Shoot! Shoot mo! Change up! Who's there? Ate mo to. Ate mo to, woo! Shoot! Nakakasila naman to. Ate mo nga to. Ba yan? Teka lang. Andiyan ka na pala? Hindi, picture ko to. Picture ko lang. Shoot! Go! Shoot! Abang naman Change ka. up! Tawag mo shoot. Ang ginagawa mo, nanonood ka na TV? Hindi, natutulog. Ayun na, tapos ng salita. Ilipit mo sa wrestling. Teka lang, kuya. Maganda sa Teka lang, wrestling. Reche. Maganda ka sa wrestling eh. O, ayan. O, diba? Bog! Kawawa na o. Diba duguan na? Go! Ang pangit naman yan. Ah! Shoot! Shoot! Shoot mo! Ayun na! Manood dyan? Yan! O, yan na! Matatapos Teka na lang. yun! O, yan. O, diba? Ang ganda Ba kaya. yan? Tingnan mo. Pangit naman. Akin na nga yan. Maganda. Akin na kasi naman. Inipat na, na sa akin. wrestling. Ah! Ayan! Nasira! Hindi, ayos. Wala kasi yan. Kakasira naman ito eh. Sa wrestling na lang kasi. O, ayan, ang ganda diba? Sabi ko sa'yo eh. Diyan na lang kasi huwag mo na Ba yan? O, ayan. Go! Huwag nga dyan! O, yan! Ay! Go! Ang kulit ko, Breche. Ano ka ba, Cheche? O, yan! Ang ganda diba? O, dyan! Kulit eh. Ba yan? Wait lang. Teka lang. O, ayan. O, diba? Ang ganda. O. Ang kulit ko, Go. Breche. Huwag mo na ilipat. Alam mo, pagod na ako. Tanda mo. Yan, ang ganda, diba? Alam mo, pagod na rin ako. Teka na. O, ayan na. O, diba? Ang ganda.